Okay, for today, mula sa ako karon sa pizza. Gikan sa Florence. Mura kang gisulod og Intramuros. Na din pizza din. Grabe ka mga bibo mga tao posing. Kana po daw na iyang gamit ko ano sa babae. So, umanan namin sa pizza. Kulang kay oras. Ang among ticket supposedly mo saka dito sa pizza. Pero dili enough ang time. Kay 10:35 dapat kita namin sa lugar. Pero ang ticket pwede ka mo saka alas 10 pa. I'm not sure kung kaya na sa kaon ng 15 minutes. So, what the? Dapat ano yun? Hindi na ka mag-arte-arte. Diretso na. Saka nakadiretso. Anyways. Ito yung isa. Dapat ka kasi yun na nag-recommend na. Okay lang. Nag-ninja moves naman po mo. Okay. Next na po. Bawi sa next life. So, giabot mi sa kuan, hillside sa Tuscany. So, nice siya. Kaya naman yung mga winery. Awa. So, murag po siya gukid nun. Murag lantapan. Kapulag mga balay. Pero pulihan ni mo na yung mga kuan. Pulihan ni mo ang mga wine o cabbage. Wala gini. Lantapan. Bukid nun. So, muna siya ang Bukidnon of Italy. Fairness ko po. And then, diyan may nag-eat. Yeah, that farm. Okay, nami sa San Gianlignano. Kapoy saka. So, nasa sa hilltop sa Tuscany.
Oh, glowing chocolate. Ako, hindi ko may kwento. San Gimignano. Grabe ka rolling hills. Hana, WC. Ay, salamat. Lumot na gid ang toilet. San Gimignano. Murag ka ng kuan sa Game of Thrones nga ano eh, yung tower nga tagpas nilang plaza, piazza. So nothing fantastic. Mura siya kuan. So matanaw mi dito sa nung na-view. Yung most interested mi sa countryside na view. Sa manang San Gimignano. Mura manig Nepal. Okay, naami sa Siena karon. So basically mo na imong last stop for the Tuscany tour. So naami mga almost 1 hour 45 minutes para magtuyok-tuyok. So Siena is small village. Hindi mo siya small, dako mo yapon. So di siya city. Nice gyapon. Pero at least dili kay daghan ng tao. Nagyapon. Okay.